Welcome to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng bubble tea matcha slime. Ito yung mga gamitin natin. Meron akong Jolen. Kung gusto niya gumawa nito, ito may scent tayo. Busin ko na to. Kasi yung tina na. Para mabango. Spoon. Etong glue at itong glue natin paubos na. May water tayo dito para pampadami. Hindi ko nalalagyan ng silicone. Kasi gusto ko na huwag na maging fluffy kasi ano din naman epekto. So, simulan na natin. So, hindi ko na i-focus kasi nakababa na ng ganyan. So, yan. So, nandito ako sa bahay namin. Dito sa salas. So, lagay tayo dito ang glue. Lagay tayo ng glue natin. Yan, lagay tayo ng glue. Bababa ko na lang kasi nakikita niya na din naman. Napala dito na ako na-vlog. Pero, sayang yung background dun sa kwarto na. Dito kasi, pangit yung background. Pero, tingnan naman. Nasa lamesa akong. Lagay tayo ng unting-unting para dumami. Ayoko ng super dami na tubig kasi ayoko maging jiggly. Para hindi maging jiggly, hindi ko dinamihan yung water. So, mix ko lang siya ng ganun. Add ko na din yung paint. Green na paint kasi matcha nga. Green siya na paint. So, green natin. Kita nyo naman siya guys. Para siyang mint slime. Makikita. Focus ka. Diba? Ito siya guys. Light ano siya. So, dagdagan ko pa. Patuloyin ko pa siya. Patuluin ko lang siya. Kasi medyo light yung color niya kasi. So, yan. Yan. Tutulong. Yan. So, yan. Take siya to. Oh, sis. So, yan. Ganda ng kulay niya. Para siya matcha talaga. So, activate na natin siya. Sana madali ito mag-activate para mapakita ko sa inyo yung proseso. Ayan. Ayan. Hirap tumayo. Buksan ko na nga. Ang hirap tumulo. Parang walang butas. Gawin natin. Hindi siya madaling ma-activate kaya pause ko muna. Balikan ko na lang kayo pag slime na siya. So yan guys, ito na yung slime. Ang sticky niya. Watery kasi siya. Or jiggly ganun. Kahit di ko inaasahan na yung maging jiggly. Maging jiggly pa rin siya. So, may scent na siya. Bango niya. Nakalat. Super bango. So, santabi muna natin. So, eto, igugulong na dito. Yan. Para siyang ano, yung caramelan. Basta yun. O yan. Lagay na natin siya.
So guys, di ko pa pala talaga nasasaid tong bowl. Totally talaga. Di ko pa pala talaga to nasasaid. Kalimutan ko. Ganda na nga natin. Cheers! Rinig niyo yun? Bubok. May tumalsik, guys. Oh, ayan, diba? Oh, sticky niya, guys. So, ilabas natin. Ang sticky niya talaga eh. So, thanks for watching this video. Give this video a big thumbs up. Yeah, bye-bye. Bye-bye.